Buenas tardes, amigo, amigas. Magandang Ay, araw po nako. sa inyong lahat at welcome back Buhay sa ating driver. channel. Ayan, papunta po tayo doon sa Pasig City. Mayroon lang po tayo di-deliver na Saan yan? dokumento. Tapos diretso. This way. Gateway. This way, that way, Dito tayo. this way. Ano yan? Pioneer Dito tayo. Street. Kasi Keep gateway right. yan eh. Ililigaw lang tayo dyan eh. Oo nga. Ayan. Keep right daw, keep right. Pioneer. Garden Heights. Robinson. Wala na yung Robinson, di ba? Ba't kaya nalugi yung Robinson dito, no? Taiwan. Teka, babayin mo na. Babayin ko muna. Tanongin Tanongin mo ko. nga. Ay, pag sinabat niya ba tinatanong, wala lang, curious lang. Ayun, dito lang pala ang labasan nito. Pioneer. Yan, mga itim. Hi, Joe! Muslim ba? Assalamualaikum, malay ko sa'yo. Sabi mong assalamualaikum, malay ko sa'yo. Yung parang marunong mag-Tagalog. Madali din silang matuto ng Tagalog eh. Ah. Pangalawang biyahe. Mamaya niya, siguradong hapon. Wala na akong biyahe. Bukas talaga, sigurado walang biyahe. Meron, sa 20 pa lang may biyahe. Sa 20 pa, may biyahe kayo. 20 ang may biyahe. Bukas Naka-schedule wala. na ako. Sa Malabon. Bukas wala. Finding Memo. Finding Memo. Nalangoy ka. Malabon eh. O mamaya, baha pa kayo dun. Bahala sila. Pagbaop, atras. Ba, hindi kaya. Di ba meron lugar matagal bumaba yung Oo. baha? Kain na ngayon. Yung mga tao, mamaya-maya, labasan na yung mga yan. Yung mga may kotse, kakain sa labas, malayo. Traffic dito lang yan. Hindi nawala din traffic eh. Oo. Pension sa GSIS eh, di ba? Ugod-ugod ka nung after 63. Pag naka 15 years ako sa GSIS, 63 na ako. Oo. O di 17 years. 17 years. Okay na yun. Hindi na masama. Sinabi mo, hindi, sige. Nangarap ka agad, di ba nga natanggap eh, no? Positive na lang. Positive talaga. Kailangan tayo positive. Ano ba to? Baka alis na to. Ba't pa ano naman yung ano niya? Alanganin. Ba naman mga traffic o ano. Atras sa Abante. Mag-assert ka kasi para malaman ko. Nag-assert nga. Ay, bababa. O tapos, alis na. Hindi, atras Ay, yan. naparada. Kanina ka pa oh. Ayan, sige. Yay! Hey! Ginagalit mo ako? Go, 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 go.
Ayan, nandito na tayo sa Pasig eh. Ano ang gagawin natin? Balik na tayo. Siyempre, para makaiwas sa stoplight, dito tayo. Sundan natin yung kotse. Ayan. Iwas sa stoplight. Welcome sa Pasig City. Ang ganda ng pinapagawa ni Mayor Soto na Yeah. City Hall ng Pasig. Oo. Ganda Wow. ng palakad niya sa Pasig, no? Sana all. Sana all. Namaya sa San Jose del Monte, ewan ko. Sana all. Yung mayor din sa amin, maganda rin ang palakad. Tapos na yung term niya. Yung Real health na ikot muna. Ay, nakakatok. Sandali ka lang naman doon, hindi ka naman makakatulog. Nakareceive lang ako eh. Grab unlimited free delivery every day. Ganun. Free delivery, naka-charge na yan eh. Kaya niya eh. Atras ka, ng teteng, alam mo daanan Nakalang dyan teteng yan eh. Hinaharangan mo yan eh. Ng teteng. Alam mo daanan, naharangan mo. Dadaan yung mayora eh. Mayora ng Pasig, dadaan, no? Dito sa GBI na to, nag-apply ako rito eh. Oh. Ano bang ginagawa dyan? Delivery. Ah, Ayan, ang dami. Ano deliver? Mga pagkain yan. Private siya. Oo. GBI. Ano ibig sabihin ng GBI? Ano, hindi ko alam. GBI. Ang kunit tanong sa akin, hindi ko alam yun. GBI. Hindi pa pwede mag-parking daw sa may bangko, no? Pwede? Pwede na. Yung Sir Christian nga, doon nag-ano eh. Doon nag-ano eh. Sa gilid. Pinalayas tayo dyan, iikot tayo ng malayo. Malayong ikotin. Traffic Show Boulevard. Orambo Pasig. Nakakawa naman yung taga dating Makati, yung taga Umimbo, Kimbo. Bakit? Tagig na sila. Tagig na sila eh. Yeah. May pinsan ako dyan eh. Paano yun? Di wala na sila yellow card. Ewan ko. Magiging tagig na sila eh. Baka black card na eh. Hindi na yellow, black na. Kawawa naman, sayang. Hindi kasi dapat kasama yon eh. Malikot yung si Binay eh. Nag-apila sa Korte Suprema eh. Sira Di sinusugan tuloy yung boundary. Yung boundary ng mga city, di ba ilog? Oo. Di nakuha yung boundary ng Pasig at saka ayan ng Taguig. Yan lang. Muchos gracias por su apoyo. Dios bendiga amigo y amiga. At maraming salamat po sa inyong lahat. Gracias por ver mis videos. Salamat po, bye-bye. At Okay. ingat po tayo lahat sa pagbiyahe.